بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي بحمد الحامدين، وأشكره بشكر الشاكرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، على حبيبنا وقاعدنا ومصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagkanirun siikong biyang una alaman kapag imbitar kami dia kay si Sorotan ng Panuro, dia si Aleem Zainuddin, dia mga ulama niyo. Na dia po teman nakapagpapagyan na ganyan kami na di mapipiyag ginawa ng kasakit na ito nagagawin siya ginawa o na lebo Allah ada kami lumapainan o ay atong panalang rumor ang isang kanan niya tumakmi na ayami alo yakin ibni Abi Ta'ad radiyallahu anhu na bina al-mu'minuna arba'a awjah. So mu'min na pata ulaw-ulan yan, pata bedobiyatan yan, pata betalian. Basta mu'min ka, mu'mina ka, agyo dua Igra mi anu ina mu'min na dato ang mapaparatiya. Igra mi anu ina mu'mina na bai ang mapaparatiya. Datama ko mo muslim na muslima mama, na muslima abubay. Otwa na siya mu'min o di na mu'mina na ayah sifatian, ayah bertadian, tadian niya apa terbatan. Basta mu'min ka, na kailangan na matawag kayo. O di na kayo ni matawag, na kanaba ang mu'min, kanaba ang mu'mina. O, ha? Pagkanilang tingin kini Ibni Abi Ta'ad, radiyallahu anhu, na in tubla sabara. In tubla sabara. Igira at tiniyo mo na basyabar. Atau basta mu'min ka, mu'mina ka, na umasubat na katiyo mo na basyabar ka. وَزَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّاتًا وَحَرِيرًا. Sebab betul Allah bukan subatiran atiwa na bisyabar siran na ayabala siran na susurga adia na susurga ayaw mana nila mga kantir mga katri mga munti ang mga lamalo ayaw mana niya na basta mu'min ka na umasugat na katiyuba na basyabar ka sa pasasakit na basyabar katiyasan na puwilan na ba kayo nga na yung pero nagpuyan na yung pangyan kaya kung masakit ako na bantay Allah na siya ko din pagtulog ko Allah. Ya Allah, ilaw na pagtulog ako. Ya Allah, napialaan mo na pulong ko dunia na inumanakan na uliya kong pagkabagla na liya kong pagkabagla. Nagira ko na sumusunod ang pagkawa na pagtulog ako. Ya Allah, nabulog niya kong kaya Allah. Nasib ko niya kabira gawin na diya kanitagin ng pun. Ang guru-guruan ako, miya kada kuman makilala o mga tao, malaikat o jin na ayaw mga kuluhin na ginagino na puto iipon na bilang ng ulang na kaya umakan ako na puto kami ang ginawa. Allahu Akbar, naroon ko pa kagulo. Paman natutulog na ako na pagpapakisa tatlagi ng panahon ng guru-guruan na bilang. Ang mga gendong ipuntal
Yang kung sila mga kilala o mga maranao, o magiging na o tauso. Importante na kadin mo Allah. Mga ganun. Napupagipon ako na kung sa alin, kundi na yung tirwalawasan. Namakanaw ako ng minilip ko ka ating ako. Na dito ni kaya sa mga nagkapakabugala ka ng Allah. Ayaw mo na niyan. Na sumu'aman, na igra'amiyah suwata tiyuma, na pagapas ka ko Allah. Pagapas ka ko Allah. Ino kailangan man na sumanswala, na ayaw pagkabubian yan, na suurip pa niyan at tarang nila kanyan. Yung na urip pa niyan na makapamamang nilid ko Allah. Ya Allah, rinay akong ka. Ya Allah, maapi akong ka. Ya Allah, nariski akong ka. Na pagkabubian Allah, suurip pa niyan as itarang ni ko Allah. Ay pagkabubian wala, urip pa niyan, na suurip pa niyan as itarang ni ko datarya na tarang ni ko Allah. Nabaya Allah, begitu juga ya. Kamana ino kapagpumang nisakay sa panatabangan. Di ka mamang nisakay apagpumang niya. Ay napagpumang niya nakanangay sa panatabangan ni Allah. Allahu Akbar. Napagpumang Allah. Sa orin po niya natarang ni Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan na ni kailangan na sa Muslim. Muslima, ma'amina, na umasubat na pagkiba na benta kasi ko Allah. Miyakas ako na aluman. Naan nagkarumaya ni Syria. Kailangan man na sunarurupan na kung awan na kung serious. Pamanatagtag na nga kanun na yababuag na babi na digatan na nga na. Neno ako matatanda niya. Bayan man namin siya na kami ako makaralong. Digatan na nga, nakaba dinikatatagin na nasa makakatatanda niya na ka. Na kailangan naman na sukarumaya na lima ka Syria. Na diyan kaya karamay na di Syria. Na diyan kaya ababero na pagkagata-gatan suminga. Na diyan na mabumama na sumisinga mabuot na bintinix kaniyan. Ang mapipiyagin nyo na karamay. Na kami nung kung pagkagata-gatan suminga na babero. Na nabati na pungguro. Na eminisabi ko kapsinga na pungguro. Apa pangatatatang ano yan. Tigil na inaumiyad din na masasuro na kami. Ang karamay. Miyatinin na yung maana niyan na masusunod kami ang karumay. Mapipiyagin na kami. Nabanda kami ni pagkaralang iti wallah. Kada amyari si babiyatiwa at napangarap kami wallah. Inaubanda kami pagkaralang iti wallah. Tiga na babay. Masusunod kami lang. Nada amyari na mamiyatiwa. Lagi suman-sulabi na ayami amin yan. Na idha ahabba Allah ta'ala abadahu. Ibtilahu. Igina'at mo nabi. Ang kababayaan wallah. Sorry po niya natiwaan niya sa kanyan. Basta kaya sa kaabay. Dito, ang masugat na tiwa. Na kumpirma ka inshallah. Na kaya mamayang ka wallah. Nawaya masugat na tiwa. Na sudah paratiyan niyang ko abay. Uli na dito. Na dito ni kapagatan o ganyan. La'annaw yarjou. Na ubakalu-kalunaan makambalingan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit na sututu? Siya manong bubay na karuman nilang mga at umitindu. Ang pagkagit-gagitan sa nga. Hindi na mabag. Ino kasi siya nga. Hindi nga mamakaruman nila ino kung ito kasi nga. Yung napipiyag ginawa ka ang karumay. Natingin yung kaababaya, kapatid-patid kabo. Napani mo ang kasulang ng diktar na ka. Nabagang ka, naawa ka, nabulagat ka din. Napusinga ang kaamama. Kahit tayo na ba ni sino nga nakaraman na babay? Hindi ka nakaraman ka na ba eh. Hindi nga ba ni sino yung kalalalungan? At tingin yung kalalalungan na di nga ni sino. Na di man magkapa kayo karumain. Kaya nga mga Aleem, si Aleem Jamal, Aleem Nasir, Aleem Zainuddin. Na di ka pa kaya piya ko nakasandugan. Na panggiro ka ababay. Bukan mama na away akong kabay. Tatak akong kabay. Na ipagkaguan mo Allah. Ipagkaralagin ko Allah. Sukat na talaka. Nakiala niya asar ang mungkit ko ang niya. Asar ang nakakita na kumanisok ko naman. Why? Di ka bakit nakasandugan na niya. Nawa ka ba din? Nawa ka ba din? Baka sumisama ito. Anak, panilin ikaw. Adi ka patanaka dia elpin o tangang apin o awaka. Allahu Akbar. Syaki sumama na kana abanin ni kararang itirun. Na pagiro ka magbububi awaka. Datar kami magbububi mga dato. Kana abanin ni kagira ubabay ang mausimino. O dinaayang mana na yunupad. Akat ya suimino. E ayunupad. Na pirma ka na miyaw kakawlong ka. Na kana abanin ni
na mama, nagino kami mabuha, wala kailan kami na kami. Nagkito na pa yan, tabir kanu, oy, ako pakay, apatigin niyan, ipagmamahalo ni karuman yan, mama. At yun na ako na, sa pangalangan ng mama, mabiyulap ko, babaya ko niyan na, kakapirma anak. Kasi rin mabuko din ni kagulam, yes, mas murang na pirmang gagaan. Eno pun di pirma, kawas pamahala ko niyan. Nang maguduk ko ng gawan pero ko kate biate ga sa umur ka perma ka dan itu nang lagu biuro kapten na kay pagmamahal ko na dan ya lagi raw siya karon mga kasi na namin bino naman ako miya katatan ano pa yan na kasi law niya kisya makabulagan lagi tagulo po makabulagan ta namata natin gumubunga bubi mamata na pagkira no kami pagawa lagi ko sabi at kinaw mahal ako yan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nalabas ka kan mga daton din lagi na ubabya. Pero mama, iyatay ko siya. Dahil ito na tagadungan yan. Lagi na kasay! Kasay na ito. Kapay lang no, yan ang mapukoso-koso. Nang may liyo ko ba yan, yan makalap niya. Pero mama, yan na yan, yan puno. Adi ako ni Sina na baka nung yan kabalag sa pailan. Eno ni ka ba kay so, asin na kabalag na igrawa na ayaw pandapuan as syaitan. Sa susun man sugan niyo babay ko karuman ni mama. Sa susun man sugan niyo mama ko karuman ni babay. Ako sugan niyo babay ko karuman ni mama. Lasa na kao kanggan niyo. Kami kira simbi putukwatan na di pamutuka. Allahu Akbar. Kami yung mga Allah. Kami yung mga na hinawa ka. Tiga siya na mama. Tingnan niyo mo pagawa. Kali niya sumubang na kasalanan ka. Kami yan nakapadil-padil ka na awa ka. Muna disang na ka na tingwa ka na panuga na awa ka. Kaya maratamatanang yung mama. Ginawal ka nung ako. Ayaw pag-awan ako, makamuran ko! Naku nakipanikang yung mama sa walay na putro. Pamakawa na putro. Masaway noon yung pagkawa ka na pinasana. Ayun yung kiyapanik, yan inimin sa mga mister niya. Yan. Nagiraman ang pagkarata, ginawa pa ang pagkarata, ginawa pa ang pinakaman. Napagkakil nung numisyo, alright? Ayun niya kapagpilong. Ayun manalagaro. May mga sabay nung pagpagawang na karumangan na nakasalanan. Nakasalanan. Ayun niya kapilong. Wala panaro siya. Niyo. Nakaliya ko nga ulungan na kapagputuan niya na saban akaluto niya. Kaya nakakasal natin mga ano ko. Napumrot ka ginawain niyo. Tiga sa ako pa. Naman naging karuman niya na babay. Kasi natin na hindi sa mga karuman. Nang yan ang may nila, may nisukot ko ha. Kasi kasi nasumabay. Nang yan kami nagkisi karuman niya na mama. Nasinay daw karuman ka eh. Di ka nung pagawa. Di ka nung pagawa ha. Di ko yung mga pili. Kapagawa ko rin. Kaya ko yung karuman nakatasa ka doon. Kasi sa pagawa ka lang. Ano mo pagawa. Kasi mo yung karuman nila. Di ka nung pagawa. Kasi yung mabayan sa wala. Kasi ang nasulat sa taas nila. Ikaw mo niya ako mga sa gabi ka nakakalakan ako ka nakataas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Namalungan magsulat-sulat di pagkaroon na mu'min. Ayaw katir na ibn Abi Qaab na ayaw pagkaroon na mu'min na indula na sabara na umasyubat sa kaatiwa na pasyabara ka. Pasyabara ka. Nandun ako nagsulat na hindi namin sulat na pasyabara. Na ayaw ko na pakadya ka ng dano alin dano ni Gero. إجراء يشبه خطيرة لإن لله وإن إليه راجعون إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إجراء ثم الله أم يشبه شرنتيوة الذي ترون إن لله مسعد ثم ذكر الله نمسعنا بجلد من الله سبحانه وتعالى بيانا يفكرنا مؤمنين بيانا بيتنا مؤمن وما شبك فينا بالشباب نرد الشباب أي خطنا قبل النبي إبراهيم أي إني شبة والله عتيبة أبي ما خلنا تيبة نخلو أتاني لما معلم فقم فقلني شبة والله عتيبة روي ناشو خفت قربنا ينقوة إلى إسماعيل الله أكبر